Mga katablers, no, kung may balak kayo or may plano kayong pumunta ng ibang bansa, ang advice ko sa inyo mga katablers, dito na lang sa Japan. Kasi sa Japan, ang bawat isa sa atin, baga yung mga Hapon, nirespeto tayo. Pagpunta nyo sa yung sa airport, makapunta kayo ng airport, pagdating nyo sa Osaka or baga doon kayo sa Narita, para kayong prinsipe at saka prinsesa. Yun ang respeto ng Hapon mga katablers. Wala tayong narinig na Pilipino pinatay, sinaksak dito, tapos pag sinaksak tapos pinauwi na bangkay. Wala mga katablers, kasi yung Hapon nirespeto ang bawat isa. So yung mga foreigner nirespeto nila, pero stricto sila sa trabaho. Sa trabaho lang, walang problema yan mga katablers, kasi sa atin basta may opportunity dito sa Japan na lang. Parte naman sa sahod, sinasabi ko naman sa inyo, yung sa video ko, kung grabe ka talaga magambaro, baga hilig ka talaga magtrabaho, magsakripisyo, alang-ala sa mga pamilya, sa mga anak, makuha mo yun mga katablers, kaya mo yan mga 200 plus or 300. Pero patay na yung yung baga parang hanging na yung hanging na yung katawan mo. Pero kung regular lang, makakuha ka ng mga 100 plus mga katablers. So example lang natin, ang isang lapad mga katablers, isang papel sa Pilipinas 4,000 plus, 4,500 noon, kasi dati mga 5,000 yan sa isang lapad. So sa palagay lang natin mga katablers, pagdating ng panahon, kasi dati yung isang lapad 5,000. So ipalagay lang natin yung isang lapad 5,000, no? Yung isang lapad. So makasweldo ka ng 30 na lapad every month mga katablers, kasi baga gambaro ka, baga yung mahilig ka talaga magtrabaho, hindi ka mag-absent, overtime ka hanggang alas 6, hanggang alas 9 ng gabi, hanggang alas 10 ng gabi, pagkapuntag naman alas 6. System yan mga katablers, system yan, kasi minsan may mga Hapon magalit sila kung mag-absent ka. Yun ang dito, walang pag busy talaga mga katablers, sobrang init mga katablers, no. So yun lang mga katablers, na pag may oportunidad kung dito sa Japan na lang. So parte naman sa mga Hapon, wala problema sila mga katablers, basta marunong ka lang magtrabaho, magpakumbaba ka lang, humble yourself lang sa sarili mo. Kahit hindi mo alam, kahit alam mo na yung trabaho, magtanong ka pa rin. Yun ang gusto nila. Yun ang gusto nila mga katablers, na kinakailangan talaga na gambate lang, gambaro, baga sikap lang travelers, sikap lang. So dito ako ngayon sa shipyard mga katablers. Dito ako sa baga nagawa kami ng barko mga katablers dito sa Japan. So mga katablers, ito lang ang masabi ko sa inyo. Huwag ninyong sayangin ang panahon habang may opportunity kayo dito sa Japan na lang. Tapos kung gusto nyong umuwi, malapit lang. So maraming salamat sa inyo mga katablers. God bless you, God bless you.